Top 10 highest paying trabaho dito sa Pilipinas 2023. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng Bayan. So, ito ang most na highest pa. Marami nagtatanong, 2023 na, ano na ang updated highest paying trabaho, highest paying jobs dito sa Pilipinas? Coming in at number 10, ito ang mga miners with an average salary of 43,334 pesos per month. Ang mga miners ay mga professional na nagsispecialize sa mga exploration, extraction, processing, and management ng mga minerals at metals. Coming in at number 9 ay ang mga computer engineers with an average salary of 47,337 pesos. Ang mga computer engineers ay nasa technology industry working on design to develop and maintain mga hardware and software systems that power our modern world. Number 8, ang mga geologists with an average salary of 50,449 pesos per month. Ang mga geologists ay responsable sa pag-conduct ng mga detailed site investigations and analyzing geological data to determine the suitability of a site construction tsaka development. Geologists bring a unique perspective tsaka mga skill set sa architecture at engineering industry, helping ensure that yung mga development projects are built safely and sustainably and harmoniously with the natural environment. Number 7, bank managers and credit analysts. Ang mga bank managers ay may average monthly salary na 50,708 pesos. Mga bank managers and credit analysts, maraming mga kaalaman tungkol sa banking regulations and mga compliance requirements na mami-minimize ang risk ng mga fraud or money laundering. Number 6 na highest paying trabaho dito sa Pilipinas ay ang mga seafarers. Seafarers within the Philippines kasi iba pa yung international seafarers. So, ang seafarers dito sa Pilipinas ay may average salary na 62,400 pesos per month. Ang mga seafarers ay nagtatrabaho sa iba't ibang klase ng bangka o barko. Usually, nagre-range yan from fishing or oil or cargo na kumpanya. Common na responsibilidad sa posisyon ay mga mooring and anchoring duties para maayos at maganda ang pagtakbo ng barko. Pag-aayos ng mga makinarya, magiging ensuring cleanliness, at magiging responsable sa lahat ng mga rope lines. Number 5 ay ang mga college and university professors na may average salary na 76,803 pesos. Ang mga college professors ay mataas din ang mga kinikita pero may minimum na master's degree ang kailangan sa specialized field of teaching nito. Number 4 ay ang mga software engineers. Ang mga software engineers ay may average monthly salary na 70,506 pesos. Ang mga software engineers ay sa mga most in demand ngayon, lalo na sa mga BPO industry. Ang mga software engineers ay high in demand kasi they build and maintain computer software applications. Number 3 ay ang mga lawyers. Ang mga lawyers ay may average monthly salary na 88,800 pesos. Sa mga mid-range na may experience na to ay mga binabanggit kong sweldo. So, ang mga lawyers ay mga legal professionals na trained tsaka lisensyado sa bar at nag-a-advise sila ng mga individuals, businesses at mga organisasyon sa kanilang mga legal matters at nirepresenta sila sa mga korte, sa mga kaso. Number 2, highest paying trabaho dito sa Pilipinas as of 2023 ay ang pilots and aircraft engineers. So last year ito yung number 1. Ngayon naman number 2 siya. Ang kanilang average salary ay 128,348 pesos. So ang aviation industry ay isa sa mga pinakamalaki magbayad, lalo na kung ikaw ay isang piloto or aircraft professional or engineer. So mga aircraft engineer at mga pilot ay in demand dito sa Pilipinas dahil ang air travel ay nag-grow every year.
may bago tayong number 1 highest paying trabaho dito sa Philippines as of 2023. So, ang number 1 highest paying trabaho dito sa Pilipinas ay ang surgeon specialist or mga specialist surgeon sa cardiology at neurosurgery, no? Ang average salary nila or average kita ay nasa 165,300 pesos per month, no? Ganyang kalaki ho. Ang mga doctor or surgeon na ito, doctor surgeon, ay regarded as one of the most prestigious professions dito sa ating bansa with one of the highest salaries sa medical career. So yung mga doctor na nagsispecialize sa field na cardiology or yung sa pag-opera ng puso or neurosurgery sa pag-oopera ng utak, yan ang pinakamataas na mga sweldo sa mga surgeon, ano? Bakit? Kasi lahat ng mga mayayaman ay nangangailangan ng mga surgery sa utak at sa puso, or even kahit hindi mayaman, mga tao pinag-iipunan talaga itong mga surgery na to kasi life or death situation to, kaya malaki ang bayad sa mga to at kukunti lang kasi sila. So supply and demand, konti sila, maraming nangangailangan at may pera para magbayad para sa profesyon na ito, kaya ito na ngayon ang number 1 highest paying trabaho dito sa Pilipinas. Most highest paying trabaho, ika nga nila, double highest paying trabaho as of 2023 dito sa Pilipinas. So, yon ang top 10 highest paying trabaho as of 2023 dito sa Pilipinas. Yon ang ating updated list from last year's list ng 2022. Muli, ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan.